Hello nga pala si Yes guys, may bagong video na naman ito. video na nga is about M-Gold, basically the MGT token as well. No? Kasi isa lang naman sila. Pag-usapan natin ito kasi sobrang hype na hype ito ngayon. And kung may mapapansin kayo guys sa Ronin wallet niyo, as of now, huh? 10.14am, mula kagabi, dire-direcho lang talaga yung pag-pump niya. No? So, pag-usapan natin yan, pero bago ang lahat, syempre guys, bukas i-announce natin yung winner ng ating 500 peso worth of AXS give away. Yes, guys, you heard it right. 500 peso worth of AXS giveaway. Comment na kayo, guys. Okay, comment down below. No? Uh, let's see, guys, kung sino yung mananalo. Meron akong prospect. He has been consistent since day one. No? Sa pag-like at pag-comment. So, let's see, let's see, guys. Let's see pump the like for this video. Mala nyo kayo na yun. Comment down below, no? Para makasali, no? Basta, comment lang sa Facebook at uh, YouTube. Mapapansin ko kayo, no? So, let's go, guys. So, we have in here, M Gold is going to the moon. No? Kasi, kita ko lang nito. Ano ba tong M Gold na to? So, sa mga hindi nakakaalam, itong M-Gold token is basically MGT, MGT na rin. So, pag tingnan nyo yung Ronin wallet niyo may kita kayo doon, MGT, yun na yun. No? So, bakit siya may hype? Okay. So, ngayon kasi, ngayong araw, supposedly, ah, ngayong araw dapat siya marirelease. I mean, ngayong araw marirelease yung beta ng game. No? And, meron siyang earning feature. No? So, ang earning feature niya is actually quite weird. No? For me, this is good, yung earning feature niya, in the short term. Pero for the long term, guys, ah, again, Ah, uh, these are just my thoughts. Long-term wise, ah, uh, hindi siya sustainable for me unless meron silang baguhin. Pero basahin muna natin. So M Gold, in-game currency of Pixel Heroes, okay? It's central to the game's economy and used for trading, upgrading, and unlocking exclusive contents. How to obtain M Gold? In-game marketplace, ayan. Uh, sell items on the game marketplace to receive M gold. And this promotes active trading and player-driven economy. Maganda. Ang dami yung utility guys. Ah, uh, baka daming utility. Ngayon si M gold as of today, 10.16am, nasa piso lang. No? Piso lang siya. Okay, piso isa. No? So, meron, na, meron mga nagtatanong sa akin. Nag-PPM sa Facebook. At, uh, kaya, ginawa ko tong video na to, eh, no? Ginawa ko tong video para sa, sa inyo. Kung bibili ba kayo? Kasi, again, ah, ayaw natin i-hype to totally, no? Like, we have to be constructive, no? So, ano ba yung mga, ano ba yung may bibigay sa atin na utility ni M Gold bago tayo pumili? No? So, tapusin nyo tong video, guys. Tapusin nyo ito. Napahalaga na ito. Next, Turk Delivery. So, para makapag-deliver ng loots is M Golden din kailangan provides a reliable way to earn M gold tapos colosseum dungeon so weekly meron kayong dungeon games na M gold din ang earnings participate in events na M gold din ang rewards no so this is how to obtain M gold now sa, sa uses naman niya buy packages no uh, use M gold to join toys gacha ito yung ginagamit pang gacha so, ito rin yung pang level up no? So, mas mataas na Genesis Hero Collection, more M Gold Utility. Now, meron ako dito, ayan, dinis-screenshot ko na lang. Sorry guys, medyo blurred, lakayan na lang natin. So, meron dito guys, sabi ni CM si Lydia, isa siya sa mga community manager ng Pixel MMO, Pixel Heroes, the M Gold withdrawal can also be done by collecting Genesis Heroes. So, the withdrawal rate is only at 50% of the daily earning. For example, I got a level 2 hero, a uh, collection of hero Z, I'll be able to earn 150M gold daily and withdraw 75 of it. Though the dev is compensate the OG with two times withdrawal limit for 4 months, still in the right path to compensate but not broke the system. Not to mention, only a few players is having a high collection level. So basically, kailangan natin munang pataasin yung mga levels ng mga Genesis hero collection. No, for sale naman yung mga yan. No? So, for now ha. Kaya, kaya ako sinabi guys na na for now, habang di pa siya nare-release or paparelease pa lang siya, it's actually good. No? Kasi, again, market cap below 1 million. No? Hype is real. All eyes on this project. Lahat ng mga mata ng Ronin Network guys. mapa Mga pa-Ragnarok ka. Mapa-Ragnarok ka mapa wild forest ka lahat tinitingnan to no lahat ng tao tinitingnan tong token na to kasi it has the potential nga di ba short term goods siya coach buy short term goods siya kasi lahat pabababa level no so lahat mababa level so i think short term we can take that opportunity no na habang mabababa yung level ng mga m, ng mga genesis zero collection we can buy m good para if meron tayo no? Meron tayong Genesis Hero Collection. Meron tayong pampa-upgrade. Okay? Meron tayong pampa-upgrade. Now, long-term wise, guys. Long-term wise. What if lahat na, no? Matataas na yung level ng mga Genesis Hero Collection. Mangyayari na dyan, magtitipi na yan. Magtitipi out na lahat yan. No? That is reality. Unless meron silang baguhin. No? Kahit nasabihin natin, Coach, ang dami namang utility dito. Yes, madami naman siyang utility. Pero of course, realistically speaking, darating tayo sa point na hindi na tayo, hindi na natin masyadong papakailaman yung utility niya. Of course, when the time is right, we will take profit kung ano yung nilaro natin. Siyempre, pagod din natin yung effort, tokens din natin nilagay. So, at the end of the day, sooner or later, in the long run, magti-TP. Pero in the short term, guys, since lahat, ba, diba, lahat mabababa pa lang i-level, mostly, ng Genesis Hero Collection, lahat yan magle-level up talaga. Lahat yan magle-level up Bibili ng sandawak-wak na M-Gold yung mga whales na yan, for sure, na papasok dito. And then, i-spam nila, guys, no? I-spam nila yung... Uh, I mean, i-abuse ia nila kung ano yung pwedeng ma-abuse dito. Kasi, based on my experience, lahat ng mga games na ganyan, talagang yung mga pinakamayaman din yung nagdo-dominate, eh. Kasi sila yung mas... Alam mo yun, mas marami kayong ilalagay dito. No? I mean, mas marami, di kayo ha, sorry, sorry, uh, let's rephrase the term. Usually, mas marami nilalagay ng mga whales na pera. Mas malaki din yung bumabalik sa kanila. Kasi, I don't know, ganun eh, ganun, ganun nag-work out eh, no? Kasi, mas marami silang Genesis Zero Collection, for example. Mas marami silang pang level up. Pwede eh, sila yung mas kukubra talaga. Compared mo dun sa mga konti lang yung M-Gold na potik-otik nila makukuha. No? So, but yeah, I mean, since we're just early naman din for this project. No, lahat pantay-pantay. Kung meron mong na level, kakapraso pa lang. And ilan lang may naglalaro dati. Unlike ngayon na, buong Ronin Network, no, Ronin Peeps, Papa Filipino, Latin America, or, you know, other parts of Southeast Asia. Eh may chance, guys. May chance na sumali, mag-engage sa game na to, and, you know, paunahan na lang magpa level up, no. Uh, for me, in my opinion, paunahan 'to mag-level up. Ngayon, if bibili kayo ng M gold, dapat siguro consider niyo if maglalaro ba talaga kayo ng game. No, if hindi kayo maglalaro ng game for flipping, that's gonna be risky, no. Pero if nagbabala kayo bumili ng Genesis Hero Collection, tapos i-upgrade niyo siya, no. puwede pwede. No, pwede. Pwede kayong bumili niyan para mapa-level up niyo siya. Mas mapapabilis syempre 'yung ah uh, pag-collect nyo rin ng M Gold Rewards. No? Although may mga other events naman din no, na magpo-promote ng uh, M Gold Rewards, magiging sync nga yan. No? Pero since lahat naman mababa pa level, lahat ay uh, maghahanap pa ng mga best items. Kasi bangit din dito, di ba? Na yung mga best items, M Gold ang gagamitin. No? So basically, Ah, uh, kakailangan natin na MGT once it's live. So makikita natin ano yung mga pinakamalalakas na item, ano yung mga dapat nating billing items and then yeah, for now mataas ang demand niya, no? Since this is day one and hopefully, no, hopefully ah uh, work nila to. Although meron silang isa pang token yung ADVTR ata, no? Advent parang adventure token na parang EXS. Na kailangan may hold ka muna rin noon para makapag-withdraw ka. But kasi wala pa siya ngayon eh. No. So, yeah, for now, since it's early, yeah, I mean, we can we can try to engage and try this game. Again, guys, ah, disclaimer, ah, uh, huwag kayong magpadala sa hype, no? Huwag kayong magpadala sa hype. If gamer kayo, mahilig kayo sa yung game na to parang Pitopia, eh, no? So, nagawa na natin ng video si Pitopia, ganun. Ah, uh, ganun siya. merong merong big boss papatayin yon may mga levels ganyan. Ganyan yung gameplay. No, so maganda naman actually. Ma Addicting yung game play niya for a web3 game. Uh, graphic wise okay na rin, no, not bad. Tapos nasa mobile, yes guys, nasa cellphone. No, kaya yun. So yun lang, uh si coach Rev like comment and subscribe. Pray for world peace. No, pray tayo kana kayo sa Panginoon always. No, hindi kayo tao sa kasalanan and of course, pasalamat kayo sa blessings na ipinagkaloob sa inyo and yeah. So, thoughts nyo dito sa M Gold, I wanna know down below. At uh, yun, kita kayo sa next episode. Bukas, i-announce e natin yung winner ng ating 500 peso worth of AXS giveaway. At uh, yun, niyo mali nyo, nandito pala sa comment section na to yung mananalo, ba diba? So, comment na guys. Booyah!